Ay, masarap magkape sa umaga. Ah, magandang umaga, magandang araw mga kamisiklista, mga kasiklista, sa lahat na nagbabike ngayon. Tara, kwentuhan tayo. Dito na tayo ngayon, papuntang Oro. Grabe. Grabe ang pagod. Bye-bye, Tros. Bye-bye, Tros. Bye-bye. Oh, nakakaba. Ay, nakatakot. Woo! Yes! Woo! Papansin nyo, nandito ulit tayo sa bukid. Medyo malamig-lamig pa naman. So, siksaktong 6 a.m. Bakit pinili ko itong gantong oras? Kasi paghapon, medyo maraming tao na dito sa bandang C6. Bakit? Eh, malayo naman. Nahagap kasi ng ingay. Yung ingay ng mga nagmumotor. Hindi naman natin may iwasan yun. So, tara. Kwentuhan tayo ngayon. Ang pagkukwentuhan natin ngayon, yung part 2. Ito na yung part 2 ng Mount Oro, kwentuhan natin. So, tara. Ikukwento natin ngayon yung naging eksena natin nung umakyat tayo ng Mount Oro. So, gusto ko lang i-share ko ano yung mga nangyari noon. And ito na yung part 2 ng gagawin natin. kaya tayo umakyat doon that time. Kasi gusto lang natin ma-experience. Maranasan ba yung paano ba mag-bike na mag-isa. Though marami naman na gumagawa nun, yung pagbabike na mag-isa ka lang. Mag-isa lang. Marami naman nagbabike, lalo na yung mga nag-long drive. Pero sa akin, medyo hindi kasi ako sanay na mag-isa pa nagbabike. Pero, tinry kong gawin. Kasi parang, hindi ko alam, parang na-excite ako na ikaw lang mag-isa. Tapos bundok pa yung akyatin mo. Hindi siya long drive, bundok yung akyatin mo. So, yung umakyat ako ng bundok na mag-isa, medyo kinakabahan ako kasi wala akong nakikitang mga kasabay ko nagbabike. Wala akong nakikita na ibang lokal lang nandoon kasi nga, maaga pa. Hindi rin ako nagpunta agad ng madilim, gawa nga ng medyo kinakabahan ako. Nagpahintay lang muna ako ng araw, so umakyat na ako that time. Kung napanood nyo yun sa part 1 ng ating kwentong Mount Oro. So, salamat sa Lord. Nakakit natin yung Mount Oro. Kasi nung paket ako, wala pa ako nakikitang mga pwede mo makasabay. Kasi medyo kinakabahan ako nang umakyat ako dun sa Oro. Kasi nga ako lang mag-isa. Tapos medyo kinakapos pa ako ng hangin. So, sabi ko, pag ako medyo nag-blackout dito, wala akong kasama, kinakabahan ako. Pero siyempre, alam mo naman sa katawan mo yun na pag di mo kaya, pahinga ka. So, nagpahinga ako until makakita ko ng kapwa ko nagbabike din, may edad na, bata, o sino man. Medyo ginanahan na ako. So, in short, nakit natin yung Mount Oro. Kasi may nakakwentuhan ka, may nakasharean ka. Though, marami naman na gumagawa nung, marami naman na umakit dun eh. Pero sa akin nga, sa puso ko, sa loob ko, fulfillment na yun para sa akin na nga naakit ko siya na ako lang. Kasi hindi talaga siya para sa akin mga asami mga nagbabike na hindi naman pro, talagang hindi siya madaling akyatin. As in, dahil isang straight siyang paakyat, walang patag, mabato pa.
Tapos gawa pa nung mainit. Yan ang mahirap dyan eh. So, salamat sa Lord, nakit natin siya. Yung nakita natin siya, dahil ang goal natin doon is makakit natin yung Mount Oro, makapunta tayo doon sa view deck. So, nung nandun na tayo, nung oras na yun, nung araw na yun, marami rin nagbabike eh. Karamihan na nagbabike. Mga tiga dito, may iba talaga dumayo pa from Manila, Valenzuela, from ibang lugar. Talaga dumayo pa doon. May iba nga, galing pang kamay. Isang bagay din kaya ako umakit doon dahil may nakuha tayong helmet. I mean, noong nakauha, may nagbigay sa atin, napanalunan natin. Salamat kay Sir Dej Molen sa magandang full face na helmet na to dahil malaking bagay sa atin to. Na baka soon, magka full suspension na tayo kasi may full face na tayo, diba? Walang masama, walang imposible sa Lord. So, ginamit ko siya pa uwi kasi hindi ko siya kayang gamitin paakyat dahil medyo mainit, hindi tayo sanay mag full face kasi sanay tayo sa half face na helmet. So, nung pababa na tayo, ginamit ko siya. Kasi siyempre, pag naka full face ka, protektado ka talaga pati yung ulo mo. So, tinesting natin yun dahil may nagbigay sa atin. Nung pauwi na tayo galing Mount Oro, nung pababa na tayo, ang bilis na, siyempre. Mabilis na yung eksena nung pababa na tayo. Hanggang sa nung pababa na tayo. Kasi ito yung pinag-pray ko bago ko umalis. Kaya ako excited ikwento to. Kasi may magandang ginawa ang Lord that time nung nasa Mount Oro tayo. Sabi ko sa Lord, Lord, ayaw ko naman pong pupunta ako sa isang lugar. Panagbike ako nung wala po akong purpose ba. Diba? Parang wala po akong gagawin. Bukod sa nagsaya ka na, napasaya mo pa ang Lord. Diba? So, walang nangyari eh. Kasi naghahanap ako din ng nakakwentuhan nung nasa Mount Oro. Siyempre eh, ang hirap din makipagkwentuhan nung nasa taas ka na. Mga pagod yung mga nasa taas eh. Mga pagod yung mga tao. So, ako naman, nag-decide na ako na ayun, na bumaba na at dun magpahinga sa pinaka pinakababa o upper mascap kung tawagin. Kasi may isa pang view deck dun eh. So, dun ko tinuloy. Dun ako nagpahinga. Sa una kasing pag umakit ka ng Mount Oro, may madadaan na ka pang view deck doon. Pagka di ka familiar. Pero nung bumaba na ako, so yun na, nung nakababa na ako, nagpahinga ako sa isang lugar doon na para siyang tindahan ng gulay. And then, may isa pang view deck doon na tanaw din yung mga bundok. Sa baba nga lang yun, no? Ang tawag doon sa lugar nila is Upper Mascap. So sa Mount Oro pa din siya. Nung nasa baba na ako, may nakita akong mga nagbabike din. Sabi sa akin, "Boss, sir, itry nyo dito. Makawalay pagod mo pag umakit ka." View deck din siya. Kasi dati siyang simbahan eh. Dahil hindi siya pwede akitin. Dahil nga private property siya. So, nung umakit na ako doon, may isang bata doon. Ang pangalan niya ay si Rose. Natuwa ako dito kay Rose, sa bata na to, no? Ano siya, first year high school. Nung umakit na ako dun sa Mount Oro, dun sa view deck na yun, nung nagpahinga na ako dun sa part sa baba, etong si Rose, siya pala yung nagbabantay dun sa view deck. Magsa-sign in ka, lalagay mo yung address mo, yung pangalan mo, at ano mo, number mo. Hindi ko alam kung para saan. Siguro, ano nila yun, para sa health protocol, naman. So, nakakatawa kasi, prosigido siya eh. Talaga binabantayan yung lugar doon. Kasi ang ganda talaga, promise, mga kapatid. Ang ganda ng lugar doon. So, nagpahinga ako, sabi ko, sige, pagbaba ako, magkwentuhan tayo, akit muna ako. So, nung umakit ako, ito, papakita ko sa inyo. Nung umakit ako, ito yung view. Napakaganda rin. Napaka-peaceful. Thank you.
in-approach ko na siya. Kasi medyo, ano siya eh, approachable siyang tao eh. Hindi siya alam yung pag nakita mo itong bata na to, nakangiti lang siya sa'yo. Sabi ko, okay to. Kasi naalala ko yung papa ko, nung buhay pa siya. Ang sinabi, lagi niya sinasabi sa amin, gusto mo makapagkwentuhan sa ibang tao, gusto mo ma-share ang Lord sa ibang tao. May hirap lapitan yung biglaan eh. Pero pag may isang tao talagang ninitian ka, na parang babatiin ka na alanganin, ayun na yun, pagkakataon mo na yun. So yung bata na to, ninitian niya ako, ang ganda-ganda niyang bata, ang ganda niyang umiti, diba? Parang, ano lang siya, morenang bata. Matalino, matalino tong bata na to. So yun, nakipag-sharean ako sa kanya, tinanong ko kung anong pangalan niya, ilang taon na siya, nag-aaral pa ba siya, saan siya nag-aaral, paano siya nag-aaral. So nakakatawa tong bata na to, na nakasharean ko siya that time. And then, ito nakakatawa dito eh. Kasi panagbabay ko, nagbabaon ako, siyempre magbabaon ko ng pera, no? May baon akong pera. Kasi pera ko na yun, talagang sakto lang para sa akin. Eh, nagbaon na rin ako ng pagkain ko, may tubig na rin ako. So pag umakit kasi ako na bundok personally, kung talagang hindi ko pinapabayaan ang sarili ko, may pagkain ako, may kahit anong bagay na may dala ako, kaya ako may bag dun noong time na yun. Hindi ko napansin na may donation box pala noong time na yun. Kaya sabi ko, Lord, anong gagawin ko? Ganun. So lahat ng baon ko na pera that time, ibinigay ko na. Kahit tumuyo ako ng walang laman. Kasi syempre, para makatulong din sa lugar nila, diba? Malaking bagay yung panagtulong-tulong yung mga nagbabay, kahit magkano yan. Pero syempre sa akin, piso lang, malaking bagay na yun eh. Pero sa akin kasi, in-all in ko na. Kasi hindi mababayaran ng time na nakakwentuhan mo siya. Sabi ko, Lord, paano to? Wala akong pambiling ng pagkain, pauwi, parang ganun. So may tinapay naman ako. Kasi syempre, diba, parang hirap kasing panagbay ka, magbubukas ka pa ng bag. Parang gusto mo madalian. So hindi ko na siya inisip. Until na nung nakakwentuhan ko itong si Ate Rose, nakakatuwa kasi nagkwento na siya yung buhay niya, pamilya niya, panganay kasi siya sa magkakapatid. Talagang alam mo yun, ang pangarap niya kasi gusto niya maging isang teacher. At ang gusto niya maging business soon, pagka nakapagtrabaho na siya, gusto niya magtayo ng isang restaurant. Kasi mahilig siya magluto. Ang specialty daw niya naliluto niya is lumpiang sariwa. Yung ubod ba yun? Yung parang galing sa kawayan. Ano? Yung galing sa pinakalob ng kawayan, yung bata pang kawayan. Parang ganun. Kumbaga sa puso, ayun yung puso ng kawayan. Kukunin niya yun, hihiwain niya yun, tapos ilalaga, gagawin, isasama sa lumpiang sariwa. So yun ang niluluto niya, specialty niya yun. Tsaka napansin ko sa kanya, ang mga tinda niya doon, may mga gulay-gulay, papaya, sayote, may mga gulay siyang tinda. Kaya nakakatuwa na may makausap ka, may makakwentuhan ka, at may makasharean kang ganung bata na masipag, matalino. Tsaka alam mo yun, hindi mo maipaliwanag yung nararamdaman mo nung oras na yun. Kasi natutuwa ako na may purpose talaga ang Lord, na umakyat man ako sa Mount Oro, wala man lang nangyari sa akin doon, pero sa baba pala. Nung pauwi pala, doon pala may gagawin ng Lord. Ngayon, ang sabi ko sa kanya, okay, Ate Rose, pagbalik ko, kasi babalik talaga ako nung pinangako ko sa kanya yun. Sabi ko, pagbalik ko, may kasama na ako. Pagbalik ko, ibibless ka namin. Kahit sa maliit na halaga lang o bagay, gusto ka namin ibless. Kasi ako, kasi natuwa ako sa kanya eh. Hindi ko alam na parang, kasi kami, ako personally, syempre kami mga nasa church namin, nakakapagturo din kami sa mga bata. Ewan ko, nung time na yon, iba yung mararamdaman mo yun, nung oras na yun. No, kasi alam naman natin, familiar tayo sa lahat na yung mga gatong bagay, marami nang gumagawa. So itong bagay na to, sabi ko sa kanya, babalik ako, huwag mong kakalimutan tong itsura na to, huwag mong kakalimutan si Kuya Lester. Babalik kami dito, ibibless ka namin, tutulungan ka namin. Sa maliit ng bagay na yung makakaya namin. Pero nangangako ko, babalik kami. At hindi lang yun yung magandang nangyari. Kasi gusto niya rin palang, dahil gusto niya maging teacher, nagtuturo din siya sa mga bata sa church nila. Katoliko siya, pero may mga natuturoan siyang word ng word ng Lord. Kaya nakakatawa siya, di ba? Napaka, walang aksidente talaga sa Lord. Pagka nakaplano kay Lord, lahat okay. After nun, dahil nakakatuwa naman, dahil natuturo siya din siya sa mga bata,
may pangarap siya sa sarili niya. Tatay niya kasi, tinanong ko siya kung may trabaho yung tatay niya. Nagsasaka yung tatay niya. O sabi ko, may trabaho yun. Actually, kung walang magsasaka, wala tayong kakainin. Nagtatanim yung tatay niya, nanay niya nandun sa bahay nila. Panganay siya sa magkakapatid. Siya yung nagbabantay nung summit, nung Budik doon. Tapos, ano, siya yung nakikipag-ini-entertain niya yung mga nandoon na nagbaba. Kaya nagkataon na wala namang nakauwi ni Unang Umakyat. Ako na lang nandoon. So, kinuha ko na yung pagkakataon na yun. Tinanong ko siya, ano bang favorite, ano mo, ano bang favorite Bible verse mo? Sabi niya, John 3:16 po, Kuya Lester. So, di ba? Ayos ha, sabi ko, nakatawa ka naman, no? Talaga John 3:16, children pa lang kami, gasgas na gasgas na yun, pero buhay yun, no? For God so loved the world, He gave His only begotten Son. That time, sabi ko sa kanya, pwede ba tayo mag-pray? Pinakalala mo sa kanya si Lord, nakatanggap siya kay Lord, naipag-pray siya. Itong bagay na to, dito, ito yung pinaka-fulfillment para sa akin. No, bilang kuya, bilang isang youth din sa panahon ngayon, kahit isang tao lang, sabi nga sa Bible, may isang tao ang nakakilala kay Lord, ay libo-libong anghel na nagsa-celebrate sa kalangitan dahil may isang bata, may isang tao ang nakakilala kay Lord at isang bata, at isang tao na nailigtas. So, nagpapasalamat ako sa Lord kasi ako, hindi ko pinagyayabang to kung bakit gusto ko sinishare, no? Masaya ako kasi dahil sa pagbabike, may nangyayari. Sinuuna, bike lang ako for fun. Kasi nung pababa na ako, nung naipag-pray na siya, nung nagpaalam na ako, sabi niya, okay, Lester, bye-bye po. Sige, ingat po. So, uwi na ako. Nung Petros, nasa baba na ako, medyo parang, ang pakiramdam ko doon, hindi ko na ma-explain. Na ibabahagi mo sa iba yung pagmamahal ng Lord. Hindi talaga tayo yung aktual na Diyos. Hindi talaga tayo si Lord. Pero, kayang-kaya mong iparamdam yung pag-ibig ng Diyos sa iba. No, hindi pwede bumaba si Lord dito at para mapatunayan sa'yo na totoo ang Diyos. Hindi. Ang Lord parang hangin. Hindi mo man siya nakikita, pero nararamdaman mo siya. Ano gusto ko i-share dito? Ano gusto namin i-share dito sa channel namin? Dito sa oras na to? Kaibigan, tayo mga nagbabike, lalo na sa panahon ngayon, sa daming nangyayari sa paligid natin, sa daming nangyayari personal sa buhay natin, pagka inalaw mo yung sarili mong lumingon sa kabilang side mo, sa likod mo, marami kang mapapansin. Pero pag nag-focus ka sa isang bagay, pag nag-focus ka sa kabutihan ng Lord sa buhay mo, walang ingay na meron lalabas sa puso mo. We just want to share to you guys, mga kaibigan, mga kapwa kasiklista, mga kapwa nagbabike. Gusto namin i-share to na kahit nasaan ka, you are the part of solution. You are the part of sa pagmamahal ng Panginoon para sa ibang tao. Alam natin na iba yung nangyayari sa paligid ngayon, sa bansa natin ngayon. Napaka-crucial. Lahat ng tao ay may point. Lahat ng tao ay may pinaglalaban. Lahat ng tao ay may karapatan. Lahat ng tao ay may gustong sabihin. Pero minsan nakakalimutan natin, di ba, yung tayo kailangan din ng iba. Tayo ay part ng kasagutan sa problema natin, sa sarili natin, sa bansa natin. Bakit ba ito yung gusto ko i-share? Bilang kabataan, tayo yung mag-reach out sa mga kapwa-kabataan din. Tayo mag-reach out sa simpleng paglalakad mo lang dyan, sa simpleng pagbabike mo. I-reach out mo yung ibang tao. I-reach out mo yung kahit sino yan, bata yan, matanda man yan. Pag ikaw kinausap niyan, nakipagkwentuhan sa'yo, lalo na sa ating mga nagbabike, hindi madaling makahanap ng kausap. I-share natin yung word ng Lord. Kasi bakit? Yung word ng Lord, may buhay yan. Pag nabago yung buhay nila, i-share din nila sa iba yan. Because of you, may maliligtas. Because of you, may mababago ang buhay. Bakit? Dahil ibinahagi mo kung ano yung kwento mo, kung ano yung naranasan mo at paano ka binago ng Diyos. Tandaan mo, kaibigan, tandaan mo, kasiklista. Tandaan natin, kung ano man ang dinadaanan mo ngayon, kung ano yung nasaan battle area ka ngayon, kapatid, tumuloy ka lang. Tumuloy ka lang. Huwag kang susuko. Napapagod ka man, nahihirapan ka. Walang sinabing madali. Walang sinabing madali ang lahat.
Pero sinasabi niya, Lord, worth it lahat ang dinadaanan mo. Kung nasan man ka ngayon, tumuloy ka. Kasi bakit? Magiging kalayaan sa iba kung ano'y dinadaanan mo. Itong channel namin, talagang pinag-pray namin to. Ito yung isang serious part at ito yung pinaka-goal namin. Yes, sa channel namin kasi, nag-review kami ng bike products, na babike touring kami, di ba? At ito yung pinaka-goal namin. Kaya ang pangalan ng channel namin ay Musiclista MLMTV Stories. Kasi gusto namin ma-reach out yung kwento ng ibang tao. Makwento rin namin yung karanasan namin sa buhay ng bawat isa. Na sa bawat padyak mo, sa bawat pupuntahan mo sa pagbabike mo, sa bawat tao makakasyaran mo, may magandang plano ang buhay, ang Lord sa buhay nila. May magandang gagawin ng Lord sa buhay nila. Kasi itong channel natin, maging silbing boses ng ibang tao na ano yung dinadaanan nila, ano yung mga bagay na kung ano meron sa kanila, di ba? Ito yung channel natin, open to sa lahat. Open door to sa lahat na gusto mo magkwento, tara! I-reach out mo kami, ano mang bagay na gusto mo. May mga kwento kami, yung paano gumawa, paano kami binago, paano kumilo sa amin ng Panginoon. What more pa sa'yo kaibigan, di ba? What more pa sa'yo kapatid, what more pa sa'yo kapwa ko bikers. So huwag mo mamalitin yung sarili mo na parang hindi mo kaya. Kaya mo yan. Kaya mo maging solusyon sa iba. Kaya mo maging solusyon sa problema ng anuman nangyari sa paligid. At huwag mo kakalimutan. Kailangan ka ng iba. Kailangan ka ng mga bata o sino man. Diba? Sa dahil nangyayari sa paligid natin ngayon, mag-focus ka dun kung anong purpose mo. Ano yung gusto mong gawin? Ano yung fulfillment? Kasi ang success, hindi naman yan kung ano yung meron ka ngayon. Pero lahat ng meron ka ngayon, pinagpagura mo yan. Fruit of labor mo yan. Deserve mo yan. Pero hindi pa yan. The success and the real success is yung nandito mo. Yes, nandito mo. Yung fulfillment ay kailangan mag-exceed, kailangan mangyari siya. So, walang halaga ang success kung walang fulfillment. May maliit na bagay dyan sa loob mo na gusto mong gawin, pero pag nagawa mo kahit maliit na bagay, masaya ka. Ayun ang success. Fulfillment. Nangyari bagay na gusto mong gawin. Masaya ka. Ayun yung fulfillment. Nalulugod mo ang Lord. So kaibigan, kapwa musiklista, kapwa bisiklista, sa ating mga bikers, sa kapwa ako kabataan, mahal tayo ng Panginoon. Magiging solusyon tayo sa buhay ng bawat isa, even sa sarili natin. Tayo ang tagumpay ng Panginoon. Ikaw mismo ang tagumpay ng Panginoon. Kaya sa bawat isa, tuloy lang tayo sa pagpadyak. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Maraming salamat sa mga kasiklista. Maraming salamat sa kapwa bikers sa panonood nyo ngayong araw na to. Ang Lord ang mapurihan sa bawat isa. So huwag nyo kalimutan mag-share. Huwag nyo makalimutan mag-like and follow our page, Facebook page, Instagram. At siyempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa bawat isa. Maraming salamat sa inyo. God bless and shalom.